At sa inyong pagsasabi sa amin, hindi ko kayo humaharap dito bilang para sa taxpayer, kundi para sa Abs-Cbn na nagbabayad ng inyong attorney's fee. Ang participation po namin dito ay as counsel of Abs-Cbn. As counsel of Abs-Cbn, kayo rin po ang nag-design ng PDR. ETV online channel. In the service of the Filipino online world. Nga ba ng Abs-Cbn sa ating saligang batas? Nang magbenta ito ng PDR sa mga banyaga at pinahintulutan di umano ang mga hindi Pilipino na magmay-ari ng Abs-Cbn. Dahil dito, inaasahan natin na magiging substantial ang ating deliberasyon ngayong araw na ito at upang ating masaayos ang diskusyon at pagtatanong, amin pong hinihiling sa ating mga kasapi at kalahok na kung sakali na naitanong na sa Abs-Cbn ay wag na po ulitin muli ang pagtatanong. Pangalawa, sana po ay maging magalang tayo sa bawat isa at iwasan po natin ang mga unparliamentary remarks at panitiliin natin ang respeto sa bawat miyembro ng komiting ito at ang ating mga panauhin. Maraming salamat po. So from the very outset, gusto ko po lamang idiin na magkaiba po ang Abs-Cbn Holdings Company sa Abs-Cbn Broadcasting Corporation. Yung holdings po own shares in Abs-Cbn Broadcasting. Hindi lang po Abs-Cbn Holdings ang may may-ari ng shares ng ABS Broadcasting dahil marami pong ibang shareholders ang Abs-Cbn Broadcasting. It is broadcasting that is engaged in mass media. Abs-Cbn Holdings is a purely holding company. Ang activity po nito, because it is a holding company, is just to invest in shares. So in this case, the PDRs were issued by Abs-Cbn Holdings to investors under the terms of what we call the PDR instrument. This is a contract po between the investors of the PDRs and the issuer, who is Abs-Cbn Holdings Corporation. This contractual arrangement has nothing to do with Abs-Cbn Broadcasting because ang parties po ng kontratang ito, which is covered under the PDR instrument, are the investors and Abs-Cbn Holdings. Hindi po party sa PDR instrument ang Abs-Cbn Broadcasting. Ang only link po, if you can call it a link, is that ang PDR investors po, when they invest in the PDRs, they track the performance of the Abs-Cbn Broadcasting kasi doon po nanggagaling ang kita ng Abs-Cbn Holdings. Being a holding company, it only derives income through its ownership in other companies in the form of dividends and other distributions from its investments. So yun lang po, kasi kung mag-i-invest sila sa PDRs, they have to know kung anong value ng PDRs, and that was dependent on the performance of the underlying shares. Pero wala po silang pakialam sa Abs-Cbn Broadcasting. Hindi po sila partido sa PDR instrument, which is the contract between the investors and Abs-Cbn Holdings. Wala pong, as we call it in legal terms, wala pong privity of relationship. So kung hindi man po tumupad ang Abs-Cbn Holdings sa kanyang mga obligasyones under the PDR instrument, wala pong right ang PDR holders to proceed against Abs-Cbn Broadcasting. So ang tanong po lamang is, does the investment of foreign nationals in the PDRs issued by Abs-Cbn Holdings violate the Philippine Constitution? Your answer to this can be yes, only if such investors own shares, which is the test of ownership, or they do participate in the management of Abs-Cbn Broadcasting. At ang sabi ko po kanina, magkaiba po ang dalawang korporasyon na to. Wala pong pakialam ang mga investors sa ownership at sa management ng Abs-Cbn Broadcasting Company. Ang rights po ng PDR holders are only against Abs-Cbn Holdings, hindi po against Abs-Cbn Broadcasting, and wala po silang rights, whether of ownership
or management of the mass media corporation, which is ABS-CBN Holdings Broadcasting Company. In the spirit of fairness po, sa espiritu po ng pagkakapantay-pantay para sa mga pro-ABS at sa anti-ABS, ay magkakaroon naman po tayo ng counter presentation na para po sa usapin ng PDRs na gagampanan po ni Vice Chairman Mike Defensor. Mr. Chairman. Mr. Chairman. Yes, Vice Chairman Remulla. I just want to qualify the witness because we allowed the witness to speak without much introduction. Diretso na po sa usapan tungkol sa PDR. Pwede ko po i-qualify ng kaunti lang. Papayagan po kita. Tatanungin ko lang po siya sa background at lahat. Hindi naman humahaba eh. Tatanungin ko para Sige I po. want to satisfy myself that she is a competent witness 1 in minute. this hearing. 1 minute, Vice Chairman Remulla. Attorney Del Castillo, abogado po kayo ng ABS-CBN. Opo. Kaya nagsasalita po kayo bilang abogado ng ABS-CBN. Opo. At sa inyong pagsasabi sa amin, hindi ko kayo humaharap dito bilang para sa taxpayer, kundi para sa ABS-CBN na nagbabayad ng inyong attorney's fee. Ang participation po namin dito ay as counsel of ABS-CBN. As counsel of ABS-CBN, kayo rin po ang nag-design ng PDR. Hindi po yan inimbento. Dahil po ang PDRs ay may counterparts po yan in other financial market. Kami lang po ang unang nag-introduce sa Pilipinas. So kayo Hindi po ang namin- advisor nila, kayo po ang nag-advisor ng ABS-CBN tungkol sa PDR. Opo. Kaya pa nagsasalita kayo dito sa harap namin, expected po, sasabihin nyo walang mali, kasi kayo po yung abogado ng ina-examine dito. Siyempre ho, di ba ho? Pero obligasyon din po ng abogado na bago niya sabihin yun, i-review po niya. Pero yun nga, ang ibig ko sabihin po, ang pinag-uusapan natin, kayo ho may akda, kaya ang sinasabi nyo sa amin, walang mali sa inyong ginawa. Tama ho ba yun? Opo, at yun po ay kumpirmado Salamat po, naman. salamat po. Thank you, Vice Chairman Remulla. Without further ado, I give the floor to Vice Chairman Mike Defensor to give the counter presentation about PDRs. Maraming salamat, Chairman Alvarado, sa ating pong mga guests sa ABS-CBN, sa aking mga kasama na nandito. Una po sa lahat, gusto ko lang pong linawin na wala naman pong pro o anti dito, Mr. Chairman. Importante lang po na tanungin namin ang tamang mga tanong, malaman namin ang katotohanan, at batay po doon, bumoto kami. Sa inyong po mga presentasyon at doon sa mga isyong nailagak dito sa komite, pwede hong nagkamali kayo. But does it require a rescission of the franchise? Pwede po bang yun ang maging batayan ng hindi pagre-renew? Pwede rin pong ito rin na maging batayan na sabihin ng mga miyembro ng komite na wag i-renew dahil ganito ang naging ginawang violation. Pero importante po sa amin na tanungin ang ating mga applicant, ang ABS-CBN Corporation, para malinawan po tayong lahat. Alam mo natin na ang kalagahan ng inyong trabaho, ng inyong negosyo. Hindi lang po negosyo yan. Siya po ang nagbibigay ng kultura, siya po ang nagbibigay ng impormasyon at kaisipan sa ating mga mamamayan at higit sa lahat sa ating mga kabataan. Gusto ko rin pong sabihin, and yeah, if I may make the presentation, Mr. Chairman, napaka-komplikado po ng usapin nitong PDRs. Hindi ho ganun kasimple. At sa aking pong maliit na presentasyon, at siguro sa ating mga tanungan, malinawan natin talaga. Pero pagpaumanin niyo ho, dahil ako po'y may konklusyon sa aking ginawang pag-aaral at sa aking presentasyon ngayong hapon. Next slide, please. Yung ating pong konstitusyon, which you mentioned, Attorney Del Castillo, dalawa pong ang bagay ang sinasabi niya, ownership and management. Yan pong dalawang bagay na kanyang tinitingnan sa isang korporasyon. Higit sa lahat sa mass media, 100% ang ownership wholly owned by Filipinos. Ibig sabihin nyo, kahit gatiting
hindi pwedeng magkaroon ng ownership ang dayuhan. Sa ating pong mga tahanan, no, meron ho ding control at ownership. Yung ownership, pag-aari yung mag-asawa, yung bahay. Pero yung control, kay misis. Dito ho, hindi naman pinag-uusapan mismo ang control. Because the cases you mentioned about Herbosa and Roy, the case you mentioned about Gamboa, we're all talking about the 60-40 relationship and they were talking about control. So pinag-aralan po nila, they were studying the common and preferred shares and now it affected the voting, the beneficial ownership of the corporation. So ibang po naman ang usapin ng ownership. Yun lang po ang pinag-uusapan natin dito. Dahil sa palagay ko naman, sa control, wala naman po sigurong ganong lumabas o naging epekto. But let us see. Ang PDRs po ay pagtatago sa tunay na pagmamay-ari ng dayuhan. Next slide, please. Ano po ba ang depository receipt? Ang sabi po niya, katulad na banggit niyo, matagal na po ito. Meron pong American Depository Receipts, Depository, yan po yung sinasabi nila. Meron pong GDR, German Depository Receipts, Global Depository Receipts. Ang kaibahan dito sa Pilipinas, nung ginawa po ito, at matagal pong hindi ginawa sa Pilipinas po, dahil may ownership restriction, hindi nila alam paano ipoporma ang depository receipts. At nangyari lang po ito, ng katulad ng binanggit nyo, na magsimula itong 1999 nang ito po isinagawa ng ABS-CBN at ng iba pang kumpanya na gumawa ng depository receipts. Ito po ay negotiable security which represents ownership, interest, and securities of a foreign issuer, typically trading outside its home market. A PDR represents a share in a company which gives the owner the right to all the dividends due and shares of stock acquired. Ang ibig pong sabihin, ang lahat ng kita ng PDR pupunta doon sa may hawak ng PDR. Ang PDR po, ito po yung kinyo pong Philippine Depository Certificate. Ang nakalagay po dito sa inyong Philippine Depository Certificate, one existing share of ABS Broadcasting Corporation is equal to 1 PDR. Andito po, nakasabit po sa amin sa inyong komite. Pwede yung bumalik yung slide, parang nauna. So, hindi po pwedeng ibenta o bilhin ang PDR kung hindi gustong ibenta ng may-ari. Ang ibig sabihin po, para lang humaliwanagan yung ating mga nanonood, sa palengke ho, may rights. Sa palengke, yung nagbebenta, pwede niyang ibenta yung rights niya. Umabot po yan ng 100,000, minsan milyon pa. Yung kita sa rights niya, pumupunta doon po sa nagbebenta sa palengke. Pero yun nga po, walang titulo. Dito po sa PDR, nakasabay po ito sa isang titulo. Wala siya sa pangalan ng titulo, pero siya ang nagmamay-ari ng titulo. 1 ABS-CBN broadcasting share is equal to 1 PDR. Sa palengke, rights, walang titulo, pero yan po, ganyan ang nagiging usapin sa kita at pagmamay-ari. Next slide, please. Yung pong binanggit niyo, tama po kayo. Ang ABS-CBN Corporation ay kaiba sa ABS-CBN Broadcasting Corporation. At ang kumpanya po ng ABS-CBN Holdings Corporation ay ang pagbibenta ng PDR. So pag tinignan po ang ABS-CBN na kumpanya, ang may-ari ABS-CBN Holdings Corporation. Next slide. Ang ABS-CBN Holdings Corporation po, 50% pagmamay-ari ng Lopez Inc. At iba pang mga direktor at opisyalis nito. Yan po ay galing sa inyong webpage. Next slide, please. Yan din ho, galing sa Philippine Stock Exchange, na ang sinasabi po niya na ang ABS-CBN Broadcasting ay owned by Lopez Inc. At ito po'y kasama dito ang negosyo ng pagbibenta ng PDR. Next slide. Ang ABS-CBN po, maraming layers ng pagmamay-ari. Hindi lang po ang ABS-CBN Corporation, katulad po yung kaninang pinakita ko, ang nagmamay-ari ABS-CBN Holdings. Nandiyan po ang PDR sa ABS-CBN Holdings. Ang Lopez Inc. din po, na hindi ho yan listed,
Meron po yan Lopez Holdings na listed company. So ang layering po, napakadami. Diyan po sa diagram na yan, makikita nyo. And for the record, Mr. Chairman, pagpaumanin po ng ABS-CBN Corporation, hindi ho sinambit sa amin ang dokumento ng Lopez Inc. to Lopez Holdings Corporation. And maybe at a proper time, we can ask for that. Kasi ang hawak lang po namin, ABS-CBN and ABS-CBN Holdings. Next slide, please. Kung titingnan nyo po, dyan po sa listahan ng Lopez Holdings Corporation, 54% po dyan ay Lopez Inc. Yung pong Filipino group ng PCD nominee, dyan po ang mga PDRs, 30%. At malinaw po, nakadeklara sa inyong mismong website, non-Filipino PCD nominee corporation at 9.89%. Kanina ho sinabi na Atty. Del Castillo, meron na pong ABS-CBN Holdings, meron na pong banyaga na magmamay-ari. And I think it's very clear also, nandito po sa akin yung pag-uusap na ginawa noong shareholders meeting. Ang sabi po, the PDRs sa ABS-CBN Holdings, the PDRs unlock the share value of ABS-CBN, allowing foreigners to participate in a media enterprise whose ownership is constitutionally limited to Filipinos, with foreigners allowed to buy PDRs, shares which have long been undervalued, can now play catch-up with the regional media counterparts. Ito naman po galing sa ABS-CBN Holdings Corporation. So paglilinaw lang po, may Lopez Inc., may ABS-CBN, meron ABS-CBN Holdings, at meron Lopez Holdings. Sa dalawa pong korporasyon ng ABS-CBN Holdings at Lopez Holdings, meron pong mga banyaga na nagmamay-ari ng PDRs. At ang PDRs po na yan, may katumbas na share sa ABS-CBN. So ito po yung susunod, ang ABS-CBN, next slide please, Corporation. Kung titingnan nyo po dyan, 490 million shares, Lopez Inc. Tapos nandyan din po yung PCD Nominee Corporation, 352 million shares. Yan po kailangan nating himayin. Sino po ba dyan ang PDR holders na banyaga? Next slide please. Again, in the Lopez Holdings Corporation, nakalagay po dyan, Lopez Holdings Corporation entered into a memorandum of agreement with Lopez Inc. for the subscription of Philippine depository receipts to be issued by Lopez Inc., which are common shares of ABS-CBN Corporation. Lopez Holdings Corporation's total investment in the deposit receipts amount to 1.5 billion. Kaya pag puman niyo po, Atty. Del Castillo, medyo i-debunk ko lang po yung binanggit niyo kanina, there is an actual share in ABS-CBN Corporation. They may not have their names. Wala po sa pangalan nila yung ABS-CBN Corporation share, pero ang bawat PDR ay may katumbas na share sa ABS-CBN Corporation. Next slide, please. Yan po ang sample contract. Pinakita ko na po kanina yan, at muli po, papakita ko yan. Ang existing corporation po ng ABS-CBN Broadcasting, 1 PDR, 1 ABS. Kung iahambing ko po yan sa bahay, meron kang bahay, may titulo. Yung titulo mo, sinabi mo, may papel kang hawak. Ako nagmamay-ari ng 30% ng bahay na yan, wala kang pangalan sa titulo. Pero batay sa kontratang yon, hindi mabibenta yung bahay. O kung mabenta man, mapupunta sa iyo ang 30%. Pag ang bahay pinarenta ng 1,000, 300 pupunta sa iyo, bawat kita ng bahay na yan. Yan po, sa aking palagay, is a circumvention of our Constitution on ownership. Sa maraming pagkakataon, yan po ay pwede mo nating sabihing anti-dummy. Na merong banyaga, meron siyang kinabitan na korporasyon na Pilipino, pero ang kita, ang pagmamay-ari, sa katotohanan kanya. So ito po yung slide ng ABS-CBN, 1 share, 1 stock.
Ito po, katulad na banggit ko, ay violation ng ownership. Isang pagpapaliwanag pa rin o, ang tax declaration, hindi ho siya titulo. Pero yun po ay pagpapakilala ng pagmamay-ari. Kung ito po lang ay paliwanag natin sa ating mga kababayan, ganun po ang kanilang sitwasyon. Ngayon o, maraming pinag-usapan sa control. Kasi ang sabi po nila, eh, wala namang control dahil wala naman silang boto, wala silang magagawa. At kung sakasakali, ang Holdings Corporation ang bumoboto. Papasok po ako doon sa kontrata natin, yung Philippine Deposit Receipt Instrument. Next slide please. Thank you. Ang nakalagay po dito, it will not alter, modify, or otherwise change its articles of incorporation or bylaws or take any action as to materially prejudice any rights in relations to the PDRs. Ito po ang tinatawag na negative covenant. Wala kang pwedeng gawin hanggat kapit ko ang PDR. Wala pong pinagkaiba yan nung ECQ. Doon po sa kaso ng Rappler, bago ka lumabas, magpaalam ka sa barangay, kumonsulta ka. Dito, sinasabi na ng barangay, hindi ka pwedeng lumabas. Sa parehong ehemplo, ang kontrol nasa barangay. Sa pagkakataong nahunto, ang may-ari ng PDR may kontrol sa korporasyon. Next slide. Ito po, sinabi kanina ni Chairman Alvarado, when the law is clear, there is nothing for the courts to do but to apply it. This is the case of the Tawang Multipurpose Cooperative versus La Trinidad Water District. Our Constitution is very clear. There should be no foreign ownership, foreign control of our mass media corporations. Bawal po ang banyaga na magmay-ari o mag-control. At yan po, malinaw na malinaw at hindi po natin pwedeng palusutan. Last slide po. What cannot be done directly cannot be done indirectly. If acts that can be legally done directly can be done indirectly, then all laws would be illusory. Pagpainman niyo ho, kahit isang patak, kahit gabuti lang ng pagmamay-ari, hindi pwede. Kahit na ano pong layering ng korporasyon, pag may lumabas na isang banyaga at pumasok yan sa Abs-Cbn Corporation, hindi ho pinapayagan. Hindi ho pinapayagan ang direktang pagmamay-ari. At pagpamanin niyo, Atty. Del Castillo, ang PDR po ay isang pagpapalusot ng pagmamay-ari ng banyaga. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you so much. Thank you for the clarification, Congressman Vice Chairman. Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.